Ngayon, dumating na tayong punto na pag-aari na ng Don Season Pamilya, Asyenda Season na yan. No, kung minsan, napag-usapan namin kung sino ang mga unang ninuno dito sa Barangay Bukbok. Noong bago dumating din sa Pamilya Season, yung mga tagaling ngayon. May isa akong pruweba na nahanap ko sa ninuno ko sa bahay ng Lula Bandit ko na asawa na Rafael Hobel na manugang ni Permen Resilio. May natakwan ako doon na mga resibo, yung pinagbayaran ng buwis. Yun lang may bibigay kong ebidensya na may papatunay ko na sila Permen Palisok, Gregorio Muñoz na nauna dito sa Barangay Bukbok dahil yung resibo na pinagbayaran ng buwis dito sa Barangay Bukbok na mga 4 na parsela na lupain ni Permen Resilio ay direkta pa sila nagbabayad ng buwis talingayin dito sa nasasukupan ng Sangkaros Ubong, Pangasinan. Ang pirmado doon sa resibo ay si Permer. Ito, sortiyor o siya ang namamahala sa mga Amerikano. Dahil yung natakwa ang resibo ay 1905, 1907, 1915 na ang halaga ng buwis ng ninuno na si itong Permen Resilio ay may halagang 4 na sentimo, 7 sentimo, 15 centavos. Kaya wala pang piso ang binibig sa mga lupain, mura pa. Kaya yan din ang pinagbabasihan ko na itong luwag ng Barangay Bukbok na hindi kukulang sa 135 hectares ay sa halagang 2,000 hanggang 3,000 pesos lang ang pagkabintan ni Turner sa pamilya ng mga Dosiso. Doon ko lang dinabati kaya binalik ko ang history kung paano ang halaga ng lupa na tinatansya ko lang po. Hindi naman ako masyadong accurate kung gano'n ang pinagbinta. Pero sa halagang ganyan, baka medyo malapit yan. Ngayon, dumating na ang punto noong 1911, pag-aari na ng Don Season ang Barangay Bukbok, Asyenda. Pumunta rito ngayon sa Barangay Bukbok si Don Season. Tinignan yung lupain niya at saka hinanap kung sino mga nagsasaka, mga tenants niya ngayon. Yan na ang dumating sa punto na si Permen Resilio gustong mamuno o inkargado dito sa Barangay Bukbok ni Don Season, pero ang problema natin ay hindi masyadong marunong magkwenta o magsulat itong si Permen Resilio. Ganon din kay Gregorio Muñoz na bayaw ni Permen Resilio. Ngayon, may iba pa mga apledo dito, yung binapasok ko na ngayon, yung kanang, ang magulang nitong barilyong ito, doon niya napanasawa niya ito si Pedro Palisok na ang napanasawa niya ay taga rito sa pating Bukbok din, mga apledo ng Balilyo. Ang mga magulang na obyanan ni Pedro Palisok ay wala na nakapagbigay sa akin ng informasyon ng eksaktong mga pangalan. Pero napanasawa ni Pedro Palisok itong doon yung panansabi nila ay dinala dito sa parting Paya. Diyan nanilaan din yan si Pedro Palisok. Bagamat ganun sa kwento-kwento siguro ng Marinuno na napag-alaman na si Don Pedro Palisok ay marunong na magkwenta o magbasa dahil andon sa Pulo Upaya nagtuturo daw si Pedro Palisok ng katon o magbabasa panahon pa ng late 1800s. Kaya kinumbila nga pinapunta ngayon si Pedro Palisok noong mga year 1910 o 1915, yung mga year na yan, dumating ang punto pagpasok na ng Palisok sa Barangay Bukbok. Siya ngayon ang ginawang enkargado dito sa Barangay Bukbok.
Ngayon, pinapasok ko na ang apelido ng Palisok na siya namumuno. Ngayon, baka nakalimutan nyo, sabi, asan ang pamilya ng Richelieu? Andiyan pa rin sila, isusunod ko rin sa second and third generation na pagdating ng mga year 1920, 1930s, 1940s hanggang 19, susunod ko rin sila. Paano rin ang nangyari doon kay original na nagkatukuran sa Barangay Bukbo? Yung si Vicente Llanes, nagkaroon ng anak si Vicente Llanes, nakapangasawa dyan sa parting Panguluan, nagkaroon ng anak na dalawa. Ang pangalan ay Ikaw at saka Insyang Llanes. Ngayon, yung Ikaw ay nanirahan dito sa Barangay Bukbo, nagkaanak din dito yung Ikaw. Yung Insyang naman ay nakapangasawa ng apelido ng barangay doon sa Barangay Palani. Nanirahan din dito sa Barangay Bukbo, pero nung dumating ang panahon na hindi sila nagkakasundo sa sitwasyon siguro ng mga pamamalakad din dito, nagpalit ngayon yung Insyang at yung asawa niya doon sa Barangay Palani dahil doon din mga lupay, kaya medyo nawala na ang pamilya ng mga Llanes dito sa Barangay. Umpisa na natin sa second generation. Papasok na ngayon dito yung mga Apolonio, Galicia, nagkaroon ng anak, yung si Fermin Resuello, yung mga anak niya, sila Domingo Resuello, Piping, yung mga anak-anak ng mga yun, sa ninuno na si Gregorio Muñoz, ay andito na rin nanirahan sa Barangay Bukbo. Ngayon, sa punto sa pamamalakad ngayon ng mga pamilya Palisok, dahil sila inkargado, sila namumuno dito pamamalakad sa buong nasyon na, nagtawag-tawag na ngayon mga tao dahil itong lugar na ito noong late 1800s hanggang dumating na punto ng mga 1910 na 1920s, maraming punong masusukal pa yan. Kaya nagtawag ngayon ito si Pedro Palisok na maglilinis at saka magsasaka dito sa Barangay Bukbo dahil maganda ang lugar. May masasaka ka, pwede kang pumunta rito sa Old River na sasakay, maghuhuli ng isda, kaya magandang pamumuhay ng mga ninuno. May mapaghuhulihan sila, may masasaka gano'n. Ngayon, dumating sa punto na si Pedro Palisok, siya ang namumuna ng lupain ng mga Siso. Nagumpisa na ngayon na maging ganyon ng mga tao, na maglinis, magsaka sa pamununo niya. Dumating na dito ang mga pamilya ng kwan, sunod-sunod ko, mga Palitos, Alivio Palitos, Feliciano Aquino, Siano, Aya Payaw Kuya. Say, asawa ng Feliciano Aquino, so, amay pahin siyang kwanda, Palisok, Patricia, agina Pedro Palisok. Si Katutay, ang kawalan na barangay ay are pamilya Aquino at Barangay Bukbo. Clemente Hinting Makaraan, Aya manugang na Fermin Resuello na asawa ko so Petra Resuello anak na Fermin Resuello kating ikawalan na Makaraan at Barangay Bukbo. Rafael Jose, ang manugang na Fermin Resuello na sa Maria Resuello ay anak na Fermin Resuello katon ni Baking Mutya apalitan Mutya rin Barangay Bukbo. Untang naman iray-aray Lumboy, si Masabira Jaratan, si Pedro Palisok, nang karoon na anak dyan sa Barangay Bukbo, dyan tumatara pinabalos pamilya ko. Warta niya natatandaan ko, Agila Palisok, may pangilang Palisok. Aman si Pastor Palisok, walat Agila, Imam Mambiled Agila, si Fermin Palisok, si Katoso, ng pabalan ng bilay ng diyan Barangay Bukbo, niya pinabalos ko niya, walay Graciano Palisok mo, diyan mo irananayang Barangay Bukbo.